inaabangan nating lahat. Ang dami nag-antay pa sa playoffs na to, for sure. At unang laban ngayong araw, of course, Bren Esports versus the Execration. Nabanggit natin si Hanso. Ang daming nagulat sa Hanso pick, and surprisingly, for the panel, 2 ang naging score in favor of Execration. So, this very unusual daw na Bren Esports ang kanilang makakalaban. Pero anyways, Prof P, ano ba ang masasabi mo sa ating draft pick? Alam mo, gusto ko yung sinabi ni Batters may doubt siya sa Hanso. For me, gusto ko kasi Hanso Pero excited ako na makita kung paano patakbuhin ng Bren Esports yung Hanso. Pero sobrang dali ring paganahin ang lineup ng Execration. Just to be safe na nasa playoffs tayo, I'll go for Execration. Di ba? Pero yung word kasi na binitaw ni Daki, nakausap niya si Leo na meron pa tayo nakikita na hero na hindi pa nakikita before na fina-funnel nila, which I think it's Hanso time na. Yes, and Hanso guys, nakita natin siya sa ibang tournaments. Ngayon makikita natin for Bren Esports and Execration, at together with Prof P, syempre kami magiging casters nyo for this playoffs game number 1. Mga kaibigan, Bren Esports and Execration, sino nga ba talaglag sa ating lower bracket? Yan ang ating malalaman for this playoffs game number 1. So for this one, narinig natin sa mga panel, probably for the whole regular season, Bren Esports, ito talaga yung super team natin, gold medalists for the SEA Games. Kumbaga, the synergy is there. While for Execration, isa sa mga fan favorites natin, Prof P, for this tournament. Tama ka naman dyan, Beshi, ate mo, Chantel. Pero napansin ko sa lineup dito ng Bren Esports, kung titignan mo, yung mga hero nila is composed sa mga mabibilis mag-clear ng wave. Para sa mga kung busy ang Hanso going sa jungle, medyo hindi sila mamumroblema to control their lanes. Look at that, meron silang X-board to balance the lane. Yung Hanso and Johed, may mga skills sila na kansama clear the lanes very quick na hindi masyadong kailangan ng tulong. Ang kailangan lang mismo dito na Execration is kuhanin yung early game, having that Harit plus Bruno combination, mas madali ang rotation para sa kanila. Makatit, kumbaga dito para sa lineup ng Execration. Pero anyways, pinag-armor si pare Toko natin sa top lane. Nandito pa si Chakno with that wild of nature, mga besiwa. Pero mukhang delikado to. Nandito na lang din naman ang Bren Esports for the back sa ating top lane side. Napakainit agad ng ating laban, mga kaibigan. Unang pasok ng MPL playoffs ngayong araw. And mind you guys, let us not forget that Isla was once part of the meta na ginagamit ngayon ng Execration. First blood! Nakuha ni Doc Ribo natin ngayon sa ating laban. Yes, at hindi pa tapos sa ating top lane. There is the players for Execration, both with Bren Esports, pero hindi mirror. Yung nakikita natin ngayon sa laban na to. So, Bren is there, ready sa kung ano maibabato ng Execration. Alam mo, Chantel, nakita ko dito napapish yung top side dito ng Bren Esports sa ginagawa nila na medyo nagkaka-delay with regards sa kanilang rotation. Pero hold that thought, si Hate medyo pulado dito, going out muna. And napakaganda, very aggressive cut na inabangan dito ni Few na hindi masyado napansin ng Execration. Mukhang susundan pa ata na Chakno. Grabe. Chill lang. Grabe yung Johed doon actually. Comment on few on that follow-up play. Come from his Johed. Kasi alam natin si Johed, early part of the game, meron na talagang damage. It's just that kailangan lang talaga ng tama pasok. Pero last game, here for Coco. Napakagrabe na yung damage. Cards agad with a double kill for the hands on this match. 4-0 agad sa ating laban sa top lane. Ito natalian sa review pero napatay lang din naman. 4-1 is the score, mga kapatid, sa ating laban ngayon. Coco on this export, tuloy-tuloy lang regardless kung may frag armor or wala. Automatic, the damage is there. Tuloy-tuloy lang as much as possible. Napansin ko, once na nag-level 4 yung mga hero dito ng Bren Esports, they start rotating na very aggressive. Ginagamit yung mga skills nila to pick off specific heroes. The rotation is very wise sa ngayon sa Bren Esports. Now, they're trying to hold their top turret na nade-delay din ng Execration in terms of objective. Ang pinaka-iniisip ko dito is kung ganito yung pressure dito, maaari mawala ng map control ng Execration having that marksman. Mukhang kailangan nila talaga banggain ang Bren Esports na ginagawa or unahan nila. Hindi pwede makabuelo Yes. It's all dapat, about the buelo agad. Actually, Beshi, kung mapansin natin dito sa trend na Execration, pagka sila'y lumalamang pa sa gold,
on the early part of the game, sila yung lumalamang. So question here is, for this game number 1, kung may isasagot pa nila yung binabato sa kanila ng Brain Esports, kasi yung sa top lane, Taman Force, ginamit na dito ni Hate, pero yung nga lang napatay lang din naman sa player cover execution. Naku, nandito na Coco, napatay lang naman parang Chakno natin, feeling blessed nga naman para sa ating Friday game. On to this match, Lasty nandito lang naman naka-ready sa ating top lane side, pero wala siyang heater, medyo delikado ito. And kita natin to, fight to at score, naka-ready dito ang execution, naka-ready na ng Brain Esports, pero disengage for the both teams. Hindi pa tapos ang disengage muna. Just a follow-up damage coming from this hand. So just to pick this one off, nakuha nila dito si Estes. Is still a good sign to stop the force push na pinapakita ng execution to delay things up. Nakikita mo right after nila pumikoff, yung discipline ng Brand Esports, bumabalik sila sa usual defensive strategy nila. Sinasalubong nila yung potential push kasi pumipwesto execution dahil look at the life turret dito sa top side ng Brain Esports. Medyo delikado na. Ang gagawin parang binibake nila yon once na nakapagbuo ng rotation doon, tsaka nila gugulatin na babanggain nila yung ganong rotation. Oo, baga dito for Brain Esports, kailangan nilang bantayan, knowing na doon talaga yung full pack yung execution sa ating top lane side. But anyways, mga kaibigan, sa bottom lane side natin, parang Ribo, napatay na Zapdo na Terizla, pero Zapdo dito buhay pa rin, mga kaibigan, because of that help cut from Eto Max, dahil galing, from execution talaga ginugulat natin dito, or nakita natin yan, Zama Force sa middle lane side, Cardsi is going down by the hands of Hate sa ating middle lane side, and at third naman, nasagot dito ng Brain Esports. So, good trade na rin, although map control is on the side of execution. Baka makadalawa sila objective dito sa bottom side. Lumiko na rin yung si Chakno going sa bottom side dito while they're taking the turtle naman for the side of Brain Esports. Let's see kung ano magiging decision nila later on going on to the mid game time natin. Oh, actually, Prof B, what's good in this game is that napipilitan dito si Cardsi. Although, yes, nasa middle lane siya, pero force siya dito ng execution na sumama na agad pagdating sa team fight. Lagi na sinasabi si Hanzo, sobrang katinga talaga pagdating sa late game. Pero for execution, knowing that they have the Estes on their lineup, sinispeed up nila yung mga bagay. And this Grak, feeling blessed Grak, di ba rin Chaco dito for execution talaga. Ready na mag-TikTok after this game kasi napaganda na performance na ginagawa na. Pero anyways, Brain Esports, kilala natin yan, ready sila pagdating sa late game at kaya bumaw ng wild card dito para kay Chakno. Si Rigo, wala na buhay, dapat ay dito last dito, wala na rin buhay, pero kita natin the execution taking that middle lane turret sa ating laban ngayon, and napatay din as ang player coming from Brain Esports. Exchange after exchange, clash after clash ang pinapakita for both teams. Wala nagpapasindak dito, View. Look at that, a very aggressive View. Ejector out. Where's the follow-up damage coming from the side of Brain Esports? Penalty zone, binigay na rin with the last insanity sa dalawang miyembro ng execution. Sumabog sa mukha pero wala atang damage dito. Para naman sa kanilang Harden. Trying to control the Harden. There you go, namatay si Hate dito. Sumunod naman si Sapno. 2 down for the side of execution. Grabe, pinapakita ng Brain Esports, sagot lang na sagot. Yes, lamang dito ang execution na pagdating sa objectives, pero pagdating sa team fight or pagdating sa hero kills lang mga Brain Esports, yung makikita natin yung now on that aggressive play coming from them. Pero Cardsi, walang buhay. Ang blue buff dito ng execution at tanong makukuha ba? Last insanity come from Coco. Pero ito ang Brain Esports. At sa laban ngayon, makikita natin si Cardsi ang napatay. Walang core hero dito. At team Brain Esports, pero habol din naman. Chakno, very aggressive with drop play. Pero kita natin dito, hinahabol lang din naman, and 9-6 pa rin ang ating score. Napakainit ang laban natin for this game number 1. Prof B, talaga hindi natin alam kung sino ba talaga mananalo pag this team fight. And for Eto Max, ang ganda na pinapakita niya for this Estes. Tatlong nabasag dito, Chantel, ng execution in terms of objective, pero lamang sa gold. O hindi na, umul na bigla ang gold dito for the side ng Brain Esports and execution. Look at that, burning sensation pinapakita dito. Ni Coco one shot sa mukha, Lasty taking a lot of unnecessary damage dito. Penalty zone just to hold this one out, counter initiate using that last insanity. No, Beshi, ang pinakamoto dito, easy. Pero very beauty, getting a kill for execution.
Napakainit ng ating laban. Mapansin natin yun for a very cutie, that is the Scarlet Phantom agad for this Brunei. And for this Brand Esports team, medyo kulang sila sa DPS dito kasi mind you guys, if you have the hands on your lineup as much as possible, gusto mo kayo yung may map control para hindi mahanap yung arena mo. Mahirap talagang hanapin ang inino guys kahit anong aspect sa buhay, pero top lane side nasira dito, na-execute. Na-aspeto pa nga, sir. Ayan trying to defend the top side dito, clearing things up. The minions still focus fire pa ng execution. Doing a great job getting their objective. This is the right time to strike para sa execution. Ramdam ko, lamang nila sila sa map control. The hero lineup is there. Namomroblema ang Brand Esports kung paano nila babawin yung map control sa ganitong sitwasyon. Sooner or later, mag-online na dito si Benny Cutie, the Bruno. Yan ang pinakamalaki nilang problema. Plus, kailangan rin nila bantayan dito si Hate kung paano nila i-burst. Knowing na, alam naman natin yung shield nito eh. Medyo hindi madaling Kumbaga self-sustaining. Pero wait, sa top lane side dati mga kaibigan, dapat ay dito as a player confirm my execution that is gonna be the Estes which is for sustain. Pero pinag-arby dito ng Poco na wala mga kaibigan. Atlas with that palibag boom mga kaibigan, nagkaroon ng shield yung spy hate natin. Wala na po dito confirm Brand Esports for the double kill for parang view. At mga medalist dito sa upno na corner lang din naman. And a kill for Brand Esports. Napakalutong na pagkakakill dito sa upno kasi sila nag-engage. Actually, nakita ko yung style na ulit ng Brand Esports. Ang call strategy, once ma-pick off ni Cardsi, si Etomax, the Estes, wala nang sustain healing galing ditong execution. That's the time, it's time to strike. Ang pinakita ng Brand Esports, kung titignan mo, ginamit yung pinakil ninja ni Hanso dito. After that, wala nang sumunod na defense or follow-up strategy ang execution. Mukhang nabe-break na dito ng Brand Esports yung strategy na execution sa ganitong sitwasyon. Yes, top voucher, Prof. D. And let us not forget, ladies and gents, yung naging performance ng Brand Esports against STI. Wherein lamang na lamang yung STI. Pero nahabol agad nila because of the triple kill come from Carcy on the Lord side. And speaking of Lord is on the side of Brand Esports. Dadaan dito sa ating top lane side. We have the lightning truncheon here for Rebo. Additional damage for them and all the minion waves para sa ating lanes. Dito ay makikita natin Hanzo for the dive in. Pero naka-ready. Yung kinagandahan ng Hanzo talaga. Hindi mo alam kung kailan mag-post. Hindi mo alam kung kailan mawawala. Pero alam mo at ramdam mo yung presensya niya. Exactly. Na medyo kinulong dito sila si Arrow. Isa gusto kong position dito is naka-ready si Atlas tsaka si Selena na nakadikit si Hanso. So if ever hahanapin nila yung true form from the Pinnacle Ninja, ready to counter initiate. Look at that! Nakakawala dito. Isa lang nahuli ni Lasty pero Benny Cutie will fall. Ang kanilang core hero. Another one. Few as well. Double kill. Grabe pinapakita ni Hanso dito. Hindi nila mahuli. Hindi niya kailangan lumapit para tapusin. Triple kill. Mukhang makakuha pa ata dito. No. Still. Grabe. 4-man down for the side of execration. Grabe. All I can say for this match, it's all about the DPS. Hindi na kailangan ng Brand Esports dito na kontrahin nila yung Bruno. Kasi kayang-kaya. Di pa rin correct sila natin all to this match. 17-9 ang ating score. Mga kaibigan, nakita natin kanina laman ng execution pagdating sa team fight at pagdating sa objectives. Pero makikita natin ngayon, wala ng dalawang inhibitor turret dito ang Brand Esports for this game number 1. Hit, wala siya bibigyan na dito with a 2-4-2 score actually. KDA-wise, lamang ang Brand Esports. But sa farm, lamang din dito ang Brand Esports. The question here is for execution. Gaano nila katagal iso-sustain at gaano katagal nila aantayin na tumaba ang isang Bruno, knowing na yung Estes dito na pag tumagal na tumagal, mas lalo nilang kokontrahin. Exactly. Ano na lang hindi ko na nakikita nagiging effective na sa ganitong sitwasyon. Ang si Hanso, yung positioning ni Etomax using the Estes, auto pick off, then i-extend nila sa team fight. Wala na magiging sagot yung execution dito. Now, I think magiging clutch time yung paglabas ng Lord for me. Kailangan nila kuhaan to. Kasi lamang sila in terms of Lord fight eh. Bakit? Meron silang retry. So kung clutch time dito, medyo lamang ang grupo na execution. Ang pinaka poproblemahin nila dito is the positioning. Kasi si Lasty, hindi mamumroblema naman si Lasty dito para gamitan sila ng RKO, no? Yung kadena.
para mamuhuli sila. Meron kang tatamaan. Kumbaga, if you're a tank player, ang pinaka kailangan mo lang talaga maghanap ng window of opportunity kung kailan ka magsiset up ng good play. And yun nakikita natin for Brand Esports. Yes, kanina may kita natin execution, very advanced in terms of positioning pagdating sa mapa. Pero for Brand Esports, binaliktad nila yung sitwasyon. Yes, this is the Grak. The Philippines Grak, di pa rin Chakno. Pero Brand Esports is Brand Esports, the gold medalist for SEA Games started out to this match. Kita naman natin ngayon and courtesy guys with that 9-7 KDA ang heavy carry dito or hard carry Brand Esports. Hindi na niya pinakita na nag-aggressive yung execution for this match dahil pansin naman natin guys, pagdating sa goal in Brand Esports is the man on to this game. 5 seconds bago mabuhay ang ating Sanctuary Lord for Brand Esports. This is the perfect opportunity actually to secure this objective. Although guys, sabi ni pare Prof B natin, best swaps natin at this game, there is the retribution for hate. So medyo tama. onto this match. Ito, positioning na ng side ng execution. They're trying to go ata sa Lord. Pinoposisyonan to ng Brand Esports as well. Pero look at the trap kung paano pinosisyonan dito ni Ribo. Yung vision na binigay nila kanina, bandang low side ng mapa. Nilagyan niya agad ng trap. If ever may papasok, alam na nila kung saan manggagaling ang side ng execution dito. Pina-follow up lang nila dito. Si Chuck na medyo pumupulado dito. Nasan ang side ng execution? Nasan ang ibang tropa? Dito, mamamatay na ata ang Lord. Ano to? Sa mukha. Trying to deceive. I don't know bakit ginawa ni Chuck nung nasa ng ibang execution team. Binitawan nila yung tank nila nang walang kapalit. Look at that Etomax. Dito pumapasok masyadong malalaban lang support. Trying to reset. Nahuli na si Hit. Misposition. Ang buong execution dito. Clutch time. Sapno going in. Reflect sa mukha. Nakuha dito. Safe para sa side ng Brand Esports. The Lord has been slain. Now, medyo it all boils down na medyo matagal nag-zone out siguro si Chakto on that part. Kasi super open siya for damage there. Wala siyang backup. And guys, one man down for execution. Double kill for Lassie out to this match. Already na rin yun si Chakto to defend their pace for this game number 1. Mind you guys, this is 22-9 for the score plus the Lord on the bit late. Kita natin dito ang Brand Esports. Talaga ginagawa na naman. And for that game number 1 to start of this playoffs, it goes to Brand Esports. Grabe. Alam mo, may part sa akin na late ang buong execution. Chakno trying to hold yung position niya dun eh. Kung mapansin mo, hindi siya buwabak. Tinitake lang yan, tinitake yung damage dito. Nagkukol siguro siya ng teammates niya bakit walang sumusunod sa kanya knowing na may retry sila. Ang pinaka problema lang doon is nung papasok na si Hate using the Harit, wala na, sinalubong na lang dito ng Brand Esports eh. Hindi na nakatungtong yung tiga retry din nila or the clutch time retry na inaasahan natin para sa execution. Yes, tama siya na Beshi. Actually, for execution, isa siguro sa mga strong points doon, yung time na nagigit mo, sobrang tagal ni Chakno for that intimidating factor for the Grak. Kasi habang nandun siya, kinukuha na Brand Esports yung Lord. Pero the problem was, wala siyang backup if ever na i-burst siya dito ng Brand Esports. And yun yung nakita natin na taking that first Lord for Brand Esports. For Brand Esports, very astounding play come from them. Kasi ramdam natin na kalmado. Tama. It's not the kind of outcome that we'll expect come from my execution, very aggressive on the early part of the game. Pero for Brand Esports, just the same ganun naging natin for STI. Binaliktad na lang yung laban come from 7-0 game. This time, for this first game na ating playoffs, nakita natin against execution. Ayun, last idea na gusto ko lang i-share sa inyo, napansin ko si Selena, isa sa key hero nila. Kung titignan mo, walang idea ang execution kung saan nakapuno si Hanso. So yung trap is naka-advance. Kung may papunta doon sa mismong true form dito ni Hanso, alam agad ni Hanso dito, it's either pumunta siya doon through side sa pinaka ninja. Pero that's it para sa ating game number 1. Gusto ko rin marinig kung anong magiging reaction. Actually, lahat kami bumoto para sa execution. Ano kaya magiging reaction nila Manjin, Shinbu, and of course, Butter sa ating panelists. Take it away.
Maraming salamat, Prof. B. and Chantel. Ibang klaseng game 1 ha, malaman ka agad. May hands up ang kasama. Welcome back to the panel, guys. If you're moving for an eye, kasama si Butters and Manjin. So guys, boto kayo execration, di ba? Oo, ganun talaga eh. Minsan tama, minsan mali. Madalas mali. Yun. And what happened in that game? I think there was yung execution dun eh. Sige, mauna na ako siguro, no. Sige. I think Bren Esports, they won the early game. Interesting tong Hanzo pick kasi if you're running the Hanzo pick, you need to be really patient sa game. Pero again, yung nasabi kong early game, umabot tayo sa point na hindi na siya nag-matter, diba? Time-stamp pa natin yun, around 3 minutes na funnel nila yung Hanzo ng sobra to 19k, tas 11k lang yung Bruno. Execration, men, high risk, high reward plays. Sobrang nagkaroon ng 2 points na sobrang high risk nung pick-off nila. Kasi again, streetwise, pinipick off nila yung Hanzo, umaabot na, lumalamang sila kasi hindi sila nakikipag-clash eh. Pick off, dinadaan nila sa pick off, hinahanap nila yung multo, hinahanap nila yung mag-isa. Pero ang problem, they lack the damage kasi nga na-shutdown yung early game to the point, patry sila mag-pick off, na feeling nila kaya nilang patayin. Yes, kayang patayin, pero kulang yung damage to the point naka-back up yung Bren and then outplays, doon nanalo yung Bren. Exe na sana yun. What about you, Butters? Ikaw? Para sa akin dito sa nakikita ko, panalo talaga dapat yung execution in the early game. There were 2 things lang na nangyari sa mapa at certain minutes, kaya medyo nagkaroon sila ng mali dito. 1, yung na-pick off ni Few, yung si Hate sa may middle lane at 2 minutes and 20 seconds, yung pagka-pick off niya na yun, sobrang detrimental sa nangyari sa execution, which led to a 2 minute and 35 second Hanzo double kill sa may top lane. So, nagpadding na nung nawala si Harit, sabi dito ng Bren, wala yung Harit nila, tara, pilitin natin, pilitin, laban tayo ng laban. And the 4 minutes in, isa sa key players talaga dito kung ba't naging possible itong early game lead nila is Coco. Kasi mind you, Coco had 10k plus damage nung 4 minutes pa lang ng game. And may gamit naman sila Benny Cutie. Meron naman talaga silang meron silang panglaban. Ang problema, Lusty was always in the front of si Benny Cutie, si Lusty. So tatalunan niya, dadalhin niya sa may pinakaharap, then anong gagawin ni Benny Cutie? Tatanggapin niya na matitake down lang talaga siya agad. Just look at that, tol, no? Hindi rin in-expect ito, no? Karamihan sa atin, a funnel on the Hanzo. And a successful funnel at that, mga kaibigan. MVP of the game is on Cart Z, ladies and gentlemen, with a 928 KDA. And of course, a performance rating of 10.7. What do you, i-discuss natin to? How is it? Paano napasok tong Hanzo na funnel na to talaga sa laro natin? What do you guys think? Like, sa running thread nung regular season, bakit mo may isipang i-shoot pa rin naman to? Ano yung mga pros and cons nito? To answer Shinbu, actually, I think itong Hanzo pick, bago pa mag-start yung MPL online, nakakakita ko actually ng mga streams ng mga Hanzo and pro players. Even the Aether clan is using this Hanzo. Ang interesting nito kasi, again, first of all, you need to be patient kasi kailangan mo ng Otlum kailangan mo yung multo. Pero with Hanzo na meron kang Selena, sa inyo na yung jungle. Umaga, yung early game na nagmamatter sa inyo, yung jungle, makukuha nyo. Ang risky lang sa Hanzo, for me, on this pick, hindi siya yung, kailangan mo lagi yung Otlum. So, hindi siya yung laging naka-online. Hindi siya yung laging bakbakan. Kaya, on the game itself, I think, nag-agree si Butters dito na Bren, they won the early game. Jungle control nasa kanila. Pero I think mid-game, they lost that. Natalo sila nung mid-game. Nagkaroon lang nung late game, crucial decision making. And I think lamang ang Bren in terms of decision making kasi for me, para sa akin ang execution, sa gut feeling sila nananalo. Sa gut feeling sila lumalamang, nagde-depend kung clash ba or hindi. So I think kailangan lang i-improve dito ng Exe yung decision making nila kapag lumalamang sila mid-game towards the early game. Towards the late game, sorry. Okay. So actually a clear point at that one. At saka I feel na lang din magandang pantago sa totoo lang sa simula
ng playoffs. So, magandang pantago no? Kasi pinapanood mainit yung Bren, number 1 seed ba naman? Tapos, nasa upper bracket ka pa naman, game 1 pa lang naman. You can actually have the freedom of choosing, no? The likes of this kind of funnel. Tapos kay Carl Z naman, napaka-reliable ni Carl Z. Take note ang laki pa rin ng supportan if you don't. Diba? Yeah. Sobra. Clutch. Tsaka din, yung game number 1, I feel na for Bruno talaga, yun yung mga games na kailangan mag-purify. Naka-flicker siya. So, most likely talaga mahuhuli ka ni Lasty. Kaya nga tantuwa si Lasty, papasok lang si Lasty. Gagamitin niya yung ulti ng Atlas, dadalhin niya sa dulo ng walang hanggan. Ganun lang talaga yung setup. Mamimili ka lang kasi pag marksman ka. Pag marksman ka, kung ang iiwasan mo ay yung assassin, or kung ang iiwasan mo ay yung stun. And this time, ang pinili ni Kuya Benny ay iwasan yung Hanzo. Si Lasty, ang iwasan. Buelong-buelo din mga kaibigan. Well, nakabuelo na tayo. We now have our draft ready. So let's dive in para sa ating game number 2 of our first series. No, makakabawi kaya ang execution dito? Well, ang malaking katanungan din is will it still be the same formula? No? Lalo pat nasa red side na ngayon ang Bren Esports. Will we still be seeing that Hanzo funnel? Let's see guys, no? Yeah. Okay. So we have the draft here, tol, no? Bans are coming in and I think hindi na to pambiglaan. So far, the trend of the draft would be a removal actually of get na Natalia remove as well. It's still same trend mula dun sa game number 1 natin. We won't be seeing the Kufra and the Lord this game. So what do you guys think? Ano magiging direction nito? Ang laki ng tiwala ng Bren Esports talaga sa Atlas. They're picking up the Atlas and eto ramdam ko na ito yung magiging breakout hero ni Lasty. For some reason, yung breakout hero niya for the previous seasons, 100% Grok. But this time around, magkakaroon tayo ng onting taliwas dun sa paniniwala ng open yung Grok, pero hindi nila pinipili. Mas binibigyan nila ng importansya dito yung yung Atlas. So, ibig sabihin, there's something up na meron dito yung Bren Esports na ayaw nila gamitin yung Grok just because mas successful sila dito. Pwede mo nang tawaging men, Atlasty. Ayos ba? Pwede naman. Pwede naman. Pero looking at this draft, Shinbu, I think Bren Esports, they expected the Natalia ban. I think free game sa kanila ang Natalia ban. Mukhang sila dito mukhang again they're running the jungle funnel strat. On execution side naman, look at this, 3 aggressive heroes agad ang pinakita. Ang nagustuhan kong point dito sa execution, inunahan na nila sa Selena. Sabi nila, huwag na natin ibigay yung jungle control. Labanan na natin to ilabas na natin yung early game suntok. Bawal nang maging patient with the late game, Bruno. So I'm liking the start ngayon ng execution. But again, for me, gut feeling ko lang dito, Bren, na-expect na nila yung Natalia ban So looking forward for the next few picks ngayon sa side ng Bren. Well, let's see na lang mga tol. So far naman, at least we'll be seeing that kind of interest picks katulad ng Hans. So I think sa second rotation pa, sa fifth rotation pa. Kasi sa ngayon, napaka-generic lang ng mga picks I could dare say na napaka-safe lamang nito, no? With just the Atlas lang talaga as more of the main flavor or running flavor ng draft natin. But look at that! Dinan yung Hanzo. What do you think? Well, to be honest, ito lang sa akin lang to Wala nang space yung Bren Esports dito para sa Hanzo talaga in the first place. Nung nakuha yung Selena, yung Grok, tsaka yung Kaja, parang andali kasing pasukin nung mismong jungle nila And kapag ka madali pasukin yung jungle mo, andali hanapin ng Hanzo. Pwede. So parang medyo nagkaroon na ng hindi ko naman sabihin mali, safe ban pa rin naman siya. Pero nagkaroon na ng konting pag-iisip din ng execution. Natanggalin na lang natin, baka mahirapan na ulit tayo. So the funnel will be in for the Lancelot. A question, no? Sino nga hawak nito? Si Benny Cute ba? O si Zap? Is this an El Clasico? Si Hate to, pare. Release the hate, let's go. Mag-iispadahan na. Pwede. Espadahan ng swords, tol. Ispadahan ng swords. Gustong-gusto ni Prof. Dihan, mamaya, pare. Ay, hindi. Ito, Esmeraldo, ang binili dito. Esmeralda and Lancelot funnel, no? You can punish kasi the Grok You can punish kasi the Grok. And it will be a problem as well kung mahuli ka rin ng
ng Kaja dito, not to mention kahit yung Johed din tol, diba? You can steal the shield of that one. Tsaka marami kang kailangan protektahan sa backline din tol. Anyway, we have the whole draft set in, ladies and gentlemen. So sa aking mga panel, what are your votes? Kanino kayo dito ngayon? Brand Esports dito, yung lineup nila kung mapapansin mo, wala silang kahit anong marksman, wala silang kahit anong burst damage output. What they're aiming for here is to extend the team fight at patagalin yung laban. I think with the lineup of execution, medyo magkakaroon sila ng problema kasi may Jawhead, pero I would have to go for Bren dito. Mas buo yung idea ng lineup nila. Okay, so 1 for Bren. What about you, Manjin? Para sa akin, nasagot yung dito yung Kaja pick ng Execration. 3 hero kagad yung sumasagot sa Kaja, Uranus, Carmilla, even the Esmeralda. So, it's Bren for me. Wow. Ang kukunat. Bren game. Side Bren, no? Pag nag-game 3, naka-set up kayo mamali pala. Mali na naman no? Alam mo, pagka nagkakamali kami, nadagdagan tayo ng isang game. Okay. Shin, alam mo yan, Shin. Yung masaya, bayad na bayad. we have a game 3, ladies and gentlemen. Anyway, maraming salamat mga tol. We will be passing it out sa ating mga casters. Prof, me and Chantel, let's go! 2-0, yan ang ating nag-score for the panelist desk. Maraming salamat ka pala siya dyan, Shinbu and the gang. Pero, Prof P, I gotta commend the red rubber shoes dito. The mga players natin, very ready for this playoffs, game number 2 this time around. Pero, dahil sinabi natin 2-0 in favor of Bren Esports, yan ang question natin for this game number 2. Ikaw ba, Prof P? Ano sa tingin mo, Beshi, ang magiging performance or pinaka-outcome nating game ngayon? Tinanggal na kasi ng Bren Esports Chantel yung duda ko kanina sa ganun lineup nila What if yung ganito pang link na alam nila gamit. So mas madali sa kanila to sa ganitong sitwasyon, and the idea na binigay dito mismo ni Manjin, having that tatlong makukunat, si Lasty, the Atlas, Uranus, and Carmilla, sinagot agad yung steady or the main pick off nila dito is yung Kaja. Yun ang pinaka mahihirapan dito ang Execration. Oo, tsaka dito, Beshi, parang feeling ko for Execration, parang sa kind of lineup nila, medyo crucial dito having the Lancelot actually na main damager nila in terms of team fight dito, and yung pinaka-sila na pick na dito is parang more on the counter para hindi makuha ng Bren Esports. That's what I'm feeling for this game number 2. But anyways, Bren Esports, kanina daw natin doubts with their lineup, pero pinatunayan nila on that game number 1 na regardless, makaiwan man on the early part of the game, there is this Bren Esports which is ready na bumakbak in terms of late game. Abis na araw dito tumama. Nako si parang libo natin the first one agad ni Eto Max. Mga kaibigan, tapos ang laban. Score check na nabalbag. And a kill for hate naman. Walang follow-up defense or protect ang pinakita dito ng Bren Esports. Well played na biglang pumasok ang Execration. That's a quick 2-0 in favor of Execration now. Trying para sa kanyang buhay, tumatakbo dito. They're trying to catch Coco. 3-man rotation dito, trying to get Coco. There you go! Pick off para sa side ng Execration. Ito yung mga takbong medyo blagaboom. Nakala mo makakataas ka, pero hindi pala. Pero anyways, that's a good thing for Execution. We can see here right now onto our screens that is 1.5k gold onto this final Lancelot na Execution. Very good play come from them na 3-0 ating score ngayon. So advantage na agad for them. But anyways, let us not forget this Esmeralda ni Calci. Talagang ginulat nila tayo dito na wala si Esmeralda pati sa meta, pero bumabalik ngayon. At ang may hawak pa for Bren Esports ay si Calci. Napansin ko dito sa sa Execration, nagbago sila strategy. Kanina naalala mo yung muntikan nila ma-push yung top. Now tinuluyan na nila. Nag-stick sila sa strategy nila, nakakuha sila ng unang objective, tuloy-tuloy na to, lamang sila sa mga dalawang steps. Bakit? Kasi nakakuha sila ng Torre, papunta pa lang sa bottom push ang Bren Esports, bumugo na sila dito or bumubuo na sila ng puwersa dito. It's either going for the turtle or going for the mid turret.
Yes, pero dito, Prof P, mapansin natin na for Bread Esports, yes, nasiraan sila na Tori dito sa top lane side ng execration. Pero Uranus, guys, ang pinaka-contra mo sa Uranus ay yung DPS talaga. Readiness lang, Chuck Eto, is here for the zone at landrabahay. Pero Prof B, mukhang magkakaroon ng bakbakan dito. Huli dito si Eto Max, sabay disengage siya muna bigla. Medyo misposition ang side dito ng execution. Alam nila ang lugar mismo, Chaknu, para sa kanyang pagbackup dito against Coco. Look at that, Coco. Makakaligtas pa, yeah. Makakaligtas nga naman. Easy lang. Pero, hindi. Lumiko! Mga kaibigan dito, wala nang buhay. Biglang liko. Kumaga, Rostar, dire-diretso lang. Parang hate natin dito. Masyado malalim. Dito, mama kaya Torn Rose dito. Medyo malalim for execution. Pero Coco with a kill. Para sa side na execution na medyo delikado to for the Bren Esports. Pero nakita natin to eh. Nang game number 1, binaliktad totally ng Bren Esports yung sitwasyon for execution. Oh, pero ang nagiging problema dito, nung kanina ang recent clash dito, Chantel, hindi sila sync. Parang yung shot call nila is yung iba bumabak na. Tapos gusto pa ata ni Coco mag-go. Diba kasi tatlong member ang naiikutan niya dito. Ang problema, the rest of the support and the follow-up damage, umalis na. Nagkaroon ng miscom dito ang Bren Esports. Punishable yung ganon. Nakuha pa ang turtle. Look at the arrow. Medyo kumunik dito. Benny Cutie. Hinatak na. And the first coming from the side of execration. Grabe. Bren Esports. Hinaharangan na sila ng execration. Umabante sa ganitong sitwasyon. 5-1 na ating score in favor of execration. Yes, and we can see right now sa ating mga screens sa 3.3k goal para kay Zapdo dito, wild charge naman para kay Chakno, napatay dito ang isang player, that is Rebo for Bren Esports, and a killing spree for Hate on that Lancelot. 7-1 guys sa ating score para sa ating laban ngayon. This is the second game guys, and Bisal Arrow dito na Eto Max, tumamali naman asintado pero not enough damage to burst out this Atlas auto this match. And mind you guys, dito sa top lane side natin, I mean bottom lane side, parang gusto nila kuhanin si Esmeralda, pero sa top lane side natin, that is going to be the killing spree or a killing spree for this Jawhead and a kill as well sa ating bottom lane side. Very aggressive for execution to this match. Hindi natin malaman kung saan ba talaga gustong gumawa ng play kasi very capable yung ibang heroes na dito na pumatay sa ibang lanes. Exactly. Kaliwat kanan, taas, baba. Nandun mismo ang execration. Ito yung Chakno na sobrang kumpiyansa na umaangat kahit ganyan yung kanyang buhay. Meaning na medyo ang momentum nasa side mismo ng execration. Wala pa ako nakikitang sagot muna. Another one na pick off nila dito ng isang maigi lang si Hate. Now this is the time para mag-back muna ang execration o gugawa pa kaya sila dito sa mid-term. Yun yung pinai-comment natin si Lasty for Lasty onto this game kasi alam natin na pinaka-damage yung na-execution na Lancelot. The mere fact na mapatay mo Eto Max Pedro players ang pwedeng humabol dyan, nakapatay bago mamatay, pero hindi pa rin makapatay din si Eto Max. Magiging 11-4 ating score, pero Eto Max dito wala na mataguan na push. Bro, hindi na kaya hindi na kaya tumakas kumbaga. Naubusan na ng gas eh. Nandun eh. Naubusan na tayo ng gas, ilapan na lang natin dito. Pero yung idea na nakapatay siya bago mamatay, still maganda pa rin para sa side. Going in, Cardsi, very aggressive sa may attack dito. Hindi mo natin. Na-trap ka sa mukha. Cardsi, Esmeralda is down. Last si Pata susunod. Perfect match. Out na muna. And now, this is another setup going sa kanilang turtle objective para sa side ng execration. Look at the item, Beshi. Napakaganda ng buo dito ng execration. Core item after core item ang mga heroes na execration. BOD for this Lancelot and actually securing the turtle against Bren Esports, so the damage is there for execution. Objective-wise, in terms of third push, lamang din ang execution. So for Bren Esports, ang pinaka-atay nila pala talaga ditong online for their lineup is this Esmeralda. Pero so far, na-counter dito na execution kasi meron silang Joy at isang Kaja for this team. And the bottom lane side, nasira dito na execution. 12-5 ang ating score, mga kaibigan. We have the Oracle para sa isang player ng execution. And for Bren Esports,
kailangan na talaga yung synchronization of skill. Oo. That's it. Ang strategy nila pinapakita is trying to hold the lanes habang space provided lang para kay Esmeralda. If ever man gusto nila ng comeback dito, kailangan mag-online na dito si Esmeralda sa ganito sitwasyon. They're trying to force fight 4 against 5. Nasa likod pa ang mismo Esmeralda. Uy, gusto ata yung pick off ng Lancelot sa kabilang side dito. Hinahanap niya dito. Nagkatagpo si Esmeralda tsaka si Lancelot. Medyo indie film lang din natin nakikita. Kahit napapaligiran na. Yun ang sinasabi ko. Hindi ka pwede mag-isa. Esmeralda will fall sa hands mismo ng 2 members na Execration. You know, probably what's good sa laban natin ngayon, yes, alam na execution yung sitwasyon nila. Yes, lamang sila pagdating dito sa objectives. And yes, alam nila na pwedeng humabol din si Carty in terms of goal pag magsa-sideline siya. And nakita natin nga for execution, kinounter nila kasi pinilit agad nilang patayin dito si Carty on that Esmeralda sa ating top lane side. So, tinamaan ba namin sa araw plus nahila dito na ating Kaja and a kill for Chakno on to this match. 14-5 ating score. This is again game number 2 for execution. Ang taas ng opportunity nila dito to actually end this game and to tie the series into a 1-1 score para maging game number 3 tayo. It's just that for Bren Esports, kailangan natin makita yung damage per se na kaibigay ni Cardsy. Tama ka dyan, ate mo, Chantel. Pero nananawagan ako kay Butters. Mukhang nagkakatotoo yung sinasabi ni Butters na possible pag bumoto sila lang ganyan, nagkakaroon ng game 3. Para may halong salap, no? Oo. Nanonostra ata. Si Nostra Butters. Mukhang magkakatotoo dito. Look at that Chakno. Very aggressive dito sa 3 miyembro ng Bren Esports. Napakaganda ng harang dito. May kapalat ka ng sinatak dito sa mukha. 2 pulato. Esmeralda will fall down. Very aggressive sa disengage sa play out sa base militar ng Bren Esports. Eto, Rocky, makikita natin yun for the last series of events for execution. Alam nila kung sino yung kailangan nilang kuhanin. Alam nila kung sino yung kailangan nilang unahin. Kasi si Zapto at that time, pumasok pa siya para i-engage dito yung Bren Esports. Pero anyways, mabalipat dito plus a stopper force and a kill for execution, giving that inhibitor turret against Bren Esports. 17-5 ang ating score ngayon for execution. Very, very effective Lancelot play coming from them. Hindi pala masyadong kailangan ng silip or great pick-off. Ang kailangan lang is right timing. Right timing ang pinakita ng execution, the execution, the pick-off, plus si Etomax. I-comment ko lang dito si Etomax yung kulit niya na nakaka-istorbo sa strategy dito ng Bren Esports. Anytime bigla na lang may lumalabas na arrow, may tatamaan, may i-stop yung balak nilang forward strategy. Ini-stop dito ni Etomax. Gusto ko lang i-comment sa pinapakita performance ni Etomax sa ganitong sitwasyon. Actually, kung mapapansin natin ngayon yung damage taken dito ng Carty, sobrang taas against this execution. So, ibig sabihin, there's not enough initiation play come from Bren Esports. Yung pinaka-inaantay natin. Kasi nangyayari yung burst damage nila dito, which is the Esmeralda. Siya natin yung nagpo-front for Bren Esports. So, dahil sinabi natin, for the whole duration of the game, ang pinaka-inaantay natin is the synchronization of skills come from Bren Esports. The mere fact na magkaroon ng magandang setup dito si Pare Lasti is it's a good window for opportunity na agad for Bren Esports. Pero anyways, Bren Esports very aggressive for wild charge lang naman kay Parang Chakra dito. Three players got Bren Esports pero galing sa likod lang yung si Hate, magbibigay lang naman ng damage, medyo kulang sa damage dito. Pero Zapto very aggressive lang naman. Cardsy napatay yata napatay dito si Chakno on that Esmeralda. Focus pa sila dito kay Zapno. Medyo naipit siya dito. Na-late ang kanyang pagbaba. Flicker out to build this one out. Mako, si Hate pa ata ay susunod dito. Mainit ang Bren Esports. Eto na, nakukuha na nila momentum dito. Nagkaisa-isa. Lasty, napakaganda ng perfect match. Very cutie. Naiwan pa sa gitna mismo. And very cutie will fall. Ito, possible comeback. Pero may kalmot. May kalmot pa. Maraming salamat kay Etomax dahil dyan. Double kill dito para sa Esmeralda. Pero mapapansin natin dito mukhang tinatapos siya na execute si Zapto. Tira lang pa Toro! And that is it! Tapos tayo mga kaibigan. Walang minions ang execution onto this game at laban pa rin for Bren Esports. Si Cardsy dito may damage na.
Kulang na lang talaga yung maging pangontra dito for execution, pero konting-konti na lang guys. Konting-konti na lang. So para dito na Brand Esports, pili ko, Beshi, hindi na nila kailangan antayin dito na mag-regenerate. Kung hindi, mahihirapan sila. Ipuwersa nila to. Look at that. Chang the wild charge to delay things up. Sabay nagpapahabol na siya. Pasigaw na nga ako. We have a game 3. Hindi pa pala. They try to stop Chang to focus fire. Tatlong miyembro dito. Giving the position. Brand Esports sa papaligiran. Chang will fall. Nasa ng follow-up defense from the side of Execration. They're going in for the ham. Ito yung sinasabi natin for Brand Esports. Ang pinaka-core talaga na attitude dito ng Brand Esports is that kaya nilang pagandahin lahat ng error na magagawa dito ng Execration. Makikita naman natin dito ngayon. This time around, sila naman ang lamang against Execration. Kanina pa lamang dito Execration, makita natin na mega kill para dito kay paring hate natin. Walang buhay si Carl. Pero double kill para sa kanya. Very cute naman. Sasama din sa ating Action Jackson. Pero eto mga kaibigan, abisal araw tumaga dito. And a triple kill. 4-8 onto this match. It's over! It's over na ba to? 4-man down. Ang tagal na kanila mga death timer dito. They're trying to catch Coco. Sinasabayan nilang nila yung minion waves dito pero lumiko na sila. Tapusin na ata to. Hindi na nila bibigyan ng pagkakataon makabalik ang Brand Esports. Focus fire dito kay Coco. Si Coco trying to clear yung minions pero may minions. We have a game! We have a game 3! Mga kaibigan, and a standing ovation for this execration. Napakagandang laban, Prof. B. Oo, iba ang pinakita dito ng execration. Swabing-swabe. Akala natin may comeback, pero inudlutan na dito ng execration, yung possible comeback ng Brand Esports. Plus, alam mo yung crucial suntok ni Zap nung kanina dun sa dun sa last, yung sa base nila mismo, yung last base dun. Malaking bagay yun na hindi nakakapag-regen ng buo eh. So yung timing lang nila, isaktong-sakto, pagkakuha nila audition eh. Nag-force push yung Brand Esports na wala yung discipline. Then there you go. Napakawala na nila yung chances nila sa ganung kabilis. Yes, parang dito ang naging remedy ng Brand Esports was magbigay ng band-aid. Sa sugat na binigay ng Execration, not knowingly na yun yung magiging opportunity here for Execration to end the game. Kasi yung millisecond at the time na tinatry tapusin ng Execration, malaking bagay siya kung full HP yung base ng Brand Esports. Pero dahil nasimulan na ni Zapno kanina, natapos nila yung laro. And we gotta commend the play confirm Execration as much as possible. That triple kill coming from Hate kanina, talagang pag meron pa siyang pwede ibato na skill, go, ibato natin yan. Huwag na natin palitin, huwag mong ipatiti, huwag mong pauwiin. So, what a beautiful game from Execution onto this game number 2. Alright, nakita natin. We're going for the game 3. Pero ano nga kaya ang magiging reaction ng ating mga panelists? Shinbo, si Nostra Butters, and Manjin, kamusta kayo dyan? Walang minions! ang gagaling ng mga panels ko, tol. Men, ang tawag dyan, pinapainit ang dance floor. Uminit ang dance floor. Ganda ng series kasi. Ang ganda talaga ng series kasi. Maganda. Expectations naman talaga. Ang base naman kasi talaga mula sa predictions natin is of the running draft. Pero ang ganda. Actually nga, sobrang wildcard talaga, tol. Simula pa lang, bago natin pinasimulan yung breakdown ng laban na to. Yung execution talaga, no? Yung emotions kapag pinapanood mo sila, laging roller coaster. No? Yeah, speaking of roller coaster, kung I guess tatanungin mo kami, no? Ang masasabi ko lang, unleash the hate. Clutch moment. I think ito na yung sinasabi natin, pinag-usapan natin kanina, execration, sa umpisa pa lang ng game, Action Jackson, pinakita na kaagad nila. Pinakita na sabi ng mga caster, di natin kaya patient game di suntukan kaagad, hindi na nila hinintay yung late game. Namuntik pa sila actually, dahil nga in late game scaling, talagang alakas ang lineup ng Bren. Pero, unleash the hate, yun lang ang masasabi ko. Hate, well, giving excellent It is unleashed, no? Dahil hindi lang siya unleashed, tol. Hate actually unlocks the MVP here for our running game. So far, yung mga kakaibang panel yung nasa MVP natin ngayon. Kanina Hanzo, ngayon Lancelot. What is happening, guys? Diba?
Ganda na entrada ng season 5 playoffs, ha? Yun nga, Chin, kung isipin mo, kung sino pa yung naglabas ng panggulat, sila pa yung nagkakaroon ng magandang standing dito. And, alam mo, itong pinakita dito ng ng execration, you have to give it up for, Max. Kahit sila, si Hit yung nakakuha dito, this is probably one of Max's best games. Yeah. Sa MPL. I agree. Iba yung pressure na dinala niya. Yeah, nagalit na. Sabi ng ex kasi anong kadya sabi ng caster, hindi kadya kundi pana at lockdown na nagmumula sa ejector ni Johed yung magpapanalo. 11 bago pa mag 11 minutes, around 15 kills na kagad yung execration. And again, para sa akin, nakakailang games na sila na ganito Yung talaga, yung kill count is just too real, and I think ituloy ng execration to. For me, for Brent to get back to this, I think tapatan nila, mano mano. Invade kayo ng jungle namin, suntukan tayo sa jungle. I actually expect naman na yung ganong early kill count ay magagaling talaga mula sa Brent, just of the nature ng kanilang running drop tol. Parang pang talaga pang sungkitan talaga. Diba? Exe. Tsaka sa kamay pa ng exe. Yes, Butters. Tsaka ang kailangan mo intindihin dito kung ano yung ginawa ng Johed doon for that game. Kasi meron tayong tinatawag na passive for Johed, which is mega suppression. And kung papansinin mo, ano nga ba yung running trend na meron kanina yung Brian Esports? Sobrang tataas ng buhay nila. Kaya nila out-sustain lahat. Pero ang ginagawa ng mega suppression is every time si Johed nagdi-deal siya sa target niya ng certain amount of damage, may nag-stack na isang compression stack doon. What does the compression stack do? Tumataas yung basic attack or yung damage attack na meron dito ang isang Johed by 8% of yung HP nung kalaban. So, ibig sabihin, napakagandang setup nun para sa isang Johed at nagtatribe ang isang Johed sa ganon. Kung tingin natin kaya ay out-sustain kasi sobrang target, si Zapnu, alam niya kung sino yung tatargetin niya. So talagang the Johed was used to its full capacity. Yeah, yes, full capacity. Interesting matchup. Let's go. Actually, nagulat yung game 3 tol ang malupit dito in terms of history, Exe mamumove sila ngayon sa upper kung ma-eliminate nila yung Bren pababa, 'di ba? Kasi parang laging Bren na lang yung nakakalaban nila sa upper bracket. So this is the first time. If I'm not mistaken, this is the first time. Let's go. Tol, kapag nanalo Exe dito, semi-final sila tol. Oo, mainit. For the first time. Mainit. The Zapnu dream will come true, no? Give Billy a trophy. Give Billy a ring. Ito na yun. Ito na ba yun, no? Finally for execration, diba? Yeah. Konti na lang. Sabi ni Ate Chantal, konti na lang Isang one. Tawalit na lang ang saya, parang alam mo patikim pa lang to, pero nakakatawa na kaagad mga kaibigan yung pinapakita ng mga players natin dito, draft-wise and actually moment-wise. We are now heading into the draft, ladies and gentlemen. Let's move to game number 3 of this execution versus Brand Esports series. Eto na mga tol. This is it, Pansit, Lancelot Funnel, Hanzo Funnel, Kufra, and Claude has always been banned, and it seems it will be just the way for this game number 3. Is picking. Definitely. So, ayun ang bilis ang aga, hindi na third ban yung dito, Hanzo. Talagang second ban na mula sa execution. Parang, mukhang eto na yata lang yung labas ng Bren Hanzo lang alisin na kaya talaga, diba? Oo nga Nako, yan na. Nilabas na ulit si Selena G. Naku, kaso si Kuya mo Coco nag-gujump na Gumangster na. Tapos na to, men. Bumanda na. Isang bandido lang ang nakakagawa niyan at mukhang bandana na Kumbaga, first time Oo nga Feeling ko kasi Toys, yung Bren ay yung Exe, ang pantapat nila sa bandana ni Coco yung Popong Championship Lagi magpala silang table, pare. Pag ikaw wala kang table, yung upo mo mamaya, upong championship, pag ginawa na ng Exe yan, nako. Pero eto guys, kidding aside. Sa tingin ko, for execration dito, since maganda yung momentum ni Hit,
Ayan, sa Lancelot, di ba? Ibigay nila yung, ayan, tingnan mo, pong pan-championship, diba? Tapos si sapatos din pang championship. Championship din eh. Championship shoes. Oh, by the way, para sa akin, Sorry to interject. Oh, Just the way they jitter, ramdam mo yung tension, ha? man. Pati yung camera, no? Pati yung camera, di ba? Anyway, yan, on your point, Manjin. Ang point ko dito, I think execration, akala ko kasi si Benny Cutie yung parang naging main actor para sa kanila. Pero sobrang commendable sa akin si Hate. Pag binigay mo kasi kay Hate yung mga these types of heroes na Ling, ayan, yung Lancelot, na laging online, yung hindi kailangan ng matagalang skill. Kasi kanina, Harit, yes, laging online, pero mas mabilis kasi yung Lancelot gumalaw eh. So pag binigay mo sa kanya yung mga high tempo heroes na to, sobrang maganda yung confidence niya coming in sa game. Kasi aggressive maglaro. Again, ang Exe, and aggressive si Kuya Hate. And actually, hindi yata magbabago ng tempo dito ang execution. It's just the same. It's just gonna be the same aggression. It's just gonna be the same playstyle then. And willing to fight yung dadalahin nila ngayon. For this early game, no? I'm still seeing it. With the difference though of Nakaja, still nandito na sa kamay na ngayon ng Bread. Ang Bren. Yep. And eto Bren Esports, they got the link. So, sabihin natin, nasa specialty nila dito yung kanilang binubuong draft ngayon. They really like the funnel. They really like enabling si Cart Z na maging total carry ng buong laro, and they just win from there. Pero execution, ang hirap kasi lumaban sa Selena eh. Kung napapansin niyo dito, yung pinaka-trend nito, kung yung pinaka-trend netong series na to, kung saan yung Selena, doon yung panalo. Yeah. Mukha nga no? Taas ng control, taas ng pressure na nadadala din ng Selena sa laro, Not because favorite hero ko siya, pero it seems to be that way din, tol, no? Medyo nadi-disregard niya Parang nadi-disregard. Parang hindi naman. Walang bias. Wala kang ano din Medyo nadi-disregard niya ng Selena. Pero look at that, tol. Hindi na ibagabir sa Wala, nagtanggal ng shoes. Yung red shoes ni Sapni na wala. Oy, yung mga funnel natin dito na i-reveal na Hellcurt and of course Ling, no? Parang nilabas na yung Ling talaga. Gusto na manigurado ng brand ngayon. Semis kasi ang sarap panoorin So, what do you guys think? What will be your vote now for this game? Jin, ikaw naman mauna. Nostra, Jin. Ikaw na. Nostra. Hirap nito, pero parang feeling ko ang ganda nung Joe Headband at saka nung Angela pick ng Bren Kasi parang masyadong risky sa akin yung Hellcurt. Dadaan na naman ang exit to sa high risk, high reward place. Hirap. Pero tumaas na ng passes ako, kaso feeling ko bandaan na pa rin ni Coco ang mananaig. So, Bren game 3. Bren game 3. Isa lang naman yung nakikita ko dito, Shin. Bren Esports, ang kailangan nila dito tapusin ng maaga to. Kung ma-funnel nila at makapag-snowball yung link, tapos na. Execution naman on the other hand, hindi sila talaga nakatutok dito sa isang tao lang. Ang gagawin nila is papatagal nila yung laro, is-spread nila economy dun sa Lancelot and sa Hellcurt, then dun sila mananalo. Superior damage output. So, your vote will be? Finally? Bren. I would have to give it to Bren. Cards power. Isip. Alright, your vote, ang safe ng mga boto nyo tol Gusto ko, 50-50 talaga to. Gusto ko di bumoto sa kabila Gusto ko yung risk Pero safe kasi yung 50-50 Nung 50-50 bumoto ka yung Bren I'm putting my vote on exec. Tingnan natin. Maybe it's time. No, Let's go. Alright, mga kaibigan, huwag na natin patagalin to. Let's head into game number 3 para sa ating mga casters, Prof B and Chantel. Ibigay nyo sa amin ng aksyon. Maraming salamat para dyan sa ating mga napakagwapong panelist desk. Of course, for that Nostra, come for the panelist desk, medyo tagilid ang ating mga botohan. Pero for this game number 3, guys, yan ang pinaka magiging tanong natin. On to this match, Execration Guild na tayo on that game number 2. For Bren Esports, para Prof B, anong magiging, mo dito? Eto, legit gumawa ko bisiya. Sa guest coins ko, ang sinabi mo, Bren Esports. Pero sa sitwasyon ng playstyle mismo na Execration from the recent game, iba na Execration 2.0 to. Nag-level up lahat, nag-step up si Etomax. Grabe pinapakita nila. Plus, ibinalik nila yung
gusto ko yung discipline nila, the respect ban is there. Mas gusto nilang kalaban yung alam na nakakalaban nila the usual heroes. Kesa doon sa binibigay pa nila yung mga hero na nagpahirap sa kanila. Like for example, the Hanzo. Gusto ko yung idea na iban yung mga ganong hero kesa may hirapan pa tayo kasi hindi natin alam kung paano i-counter. Oo, kumbaga, cure is better, prevention is better than cure. Kumbaga, bago pa maging masakit, kontra hinagad. Pero anyways, ito, pare Prof B, for this game number 3, nakakuha ng execution yung tatlong heroes Alina. na very effective for game number 2. So, medyo delikado na agad to for Brain Esports. So, medyo, may kita natin na parang kung ano yung naging effective sa kanila na makukuha at magagamit nila ngayon. Tama. Tapos yung idea nga, kung kanino daw ang si Lina, most likely yun yung higher chances of winning. Ang tanong is, mapapatunayan kaya ng execution, pero kasi iba si Nostra Batters eh. Diba? Diba? May ganun si Batters, nagkakatotoo talaga eh. So feeling ko, Ters, yung numero sa loto, baka naman ha. Baka naman. Baka dali. Pero sa mga nanonood pala dyan, guys, na hindi aware for the history for MPL, huwag natin kakalimutan na ito yung isa sa mainit na teams bago pa maging Brain Esports ang either main at bago pa maging execution si Ops Gaming. So malalim ang mulatan ng dalawang teams natin ngayon. Kumbaga, kung may El Clasico tayo for Signal Ultra and for Brain Esports, meron din tayong El Clasico for Execration and Brain Esports. Yung mga nakaraan, mga lumang bago. Lumang teams, pero bagong name lang. I mean, lumang members, pero bagong teams lang ang pinakikita dito ng side ng both teams. Eto na, nagbabalik sa atin, game number 3. Sino malalaglag sa ating lower bracket? Execration versus Brain Esports. Okay, so guys, sinabi natin na very convincing win for game number 2 and for Brain Esports. Hindi natin mapagkakaila na talagang ang kanilang pinaka-gameplay is more on funneling para kay Carlsy. And Carlsy, isa sa mga child prodigy natin for this league. At hindi natin matatawaran kung gaano pa talaga kataas ang IQ ng batang to pagdating sa Mobile Legends. Exactly, pinapakita nila yung mga strategy nila dito. Wala nang hold thoughts. Eto na naman si Changno trying to delay things up dito. Very aggressive ang execution dito. They have the momentum. Gustong-gusto nila ituloy para sa ating game number 3. Look at that hit going in. They're able to take down ang kanilang buff. Pero tinamok out ni Ikami. Side of Brain Esports, Benny Cutie will fall. Pulado sila, si Arrow will connect. Pero lumiko ang kalmot dito ni Ecomax. Si Carlsy, napatay lang din naman dito ng execution natin mga kaibigan. So, 1-1 natin nag-score. Pero good thing here, for execution, naagawan nila ng buff si Ling at si Ling ang napatay nila. So, wag. At sinabi natin, if you have a Ling on your lineup, the best way to counter it is agawan ng jungle. At as much as possible, i-secure yung mga kills against him. Tama, gusto ko yung idea na kasi na buff dependent ang isang Ling. So yung mismong buff na kinukuha niya is gawin natin bait na alam natin possible na pumunta dito si Cartsy or the Ling itself. Pwede nating salubungin. And yun na, nakita natin 1-1 ang ating score, 2 minutes in favor of execration. Very aggressive. Gusto ko yung pagiging agresibo sobrang na execration na usually pagkakalaban ng ibang team sa Brain, nauunahan ng takot eh. Ngayon, wala ako nakikita ng takot. Talagang pinakikita nila the gameplay is their pinaghandaan to ng execution para papuntahin sa lower bracket ang Brain Esports. Oo, kumbaga dito for execution, they are mentally prepared, physically prepared, kasi nakita natin kanina isang player natin confirm execution, nagtanggal pa ng sapatos. So, gano'n siya comfortable actually sa may laban ngayon. But anyways, kidding aside, for Brain Esports, hindi natin matatawaran kung gaano sila kasanay in terms of tournaments kasi so far sa matchup of this both teams sa Brain Esports natin makikita yung talagang madaming appearance sa MPL. Tama, napansin ko rin no? Nagtanggal na ng sapatos si Sapo, naglagay na ng bandana si Coco, nagtaas na ng pa si Chantel. So tuloy-tuloy na lahat ng A-game na dito. Game number 3. Guys, hold lang kayo dyan sa mga nanonood. Alam natin online tong laban. So
kung sino may team na sinusuportahan nyo, i-comment nyo dyan sa ating chat box. #execration, #Brand Esports para sa ating game number 3. Yes, and sa mga abangan natin na second series for today and the remaining series for today, of course, I'm sure inaabangan natin lahat yan. So, ibigay niyo na insights nyo kasi from time to time, check natin yan. Pero into the game, we go on to the top lane. Tuloy agad ang bakbakan at nakakuha ng kill dito ang execution. Tuloy pa rin sila sa strategy nila na ikakat, sabay kailangan nila makawanan ng first objective ang Brand Esports. Right after that, mas free na sila makaikot. Na-delay ang objective strategy dito ng Brand Esports na kinakapitalize mismo na execration that later on mapapunish. Look at the arrow, the ikot moments na naman. Few one shot dito, they're trying to hold. Few will fall. Again, Besh, kung titignan mo rin yung positioning na abyssal trap ng execration going for the buff side ng esports. Oo, kumbaga, alam nila dito na link dependent talaga yung lineup ng Brand Esports. So, as much as possible, we have to negate the link, we have to counter this link, or else may hirapan tayo. Knowing na meron din kasya dito ang lineup ng Brand Esports. But as we could see here now onto our screens, that is 3-1 for the score. 3 minutes in third game time. For execution, another buff ang pwede na ma-counter dito. At kita natin yan. Kita natin sa mga screens. Very agresibo dito ang execution. Kung tira nila, abyssal arrow dito. Tinamaan si Carl C. Pero there is the disengage and execution positioning themselves into this violet buff of Brand Esports. Few! Wala na buhay. Nakakadya pala si Few sa laban natin ngayon. Carl C. Pasok na naman. Pero one charge. Cover the grok. Pero dito na ang kalmot na ating helmet. Dapat nila naman. With a double kill for Coco Chaknu. Wala na buhay. Pero si Hit sa may batang likod makakuha ng kill against Brand Esports. Gusto ko yung pagiging agresibo ng Brand, ng execution. Sumasagot ang Brand Esports. Hindi sila nagpapasindak dito sa ganitong sitwasyon. They're trying to come back. Kinukuha nila yung tempo para makabuelo. Hindi pa rin naman nakakuha dito ng Brand Esports yung buff na gusto nila for the link. Ay, na-steal pa ba? Nakuha pa nga! Nakuha pa! Ganon ka-grabe yung ginagawa, Beshi, na pangontra dito na execution. Arrow! Specifically for the link. Ano talaga Beshi, very evident na link talaga yung kinakontra dito na Brand Esports, ang execution. And that is a turtle objective for this execution squad. But as we could see here, Chaknu, grabe lang din naman, napakalaling dito for Brand Esports. So kitang-kita natin na sinasakop nila yung teritoryo ng kalaban nila. Kung meron Jordan rule, meron silang Cartesi rule. Na kung kukuha man ng buff dito si Cartesi, kailangan papagsakin. It's either ma-pick off nila dito si Cartesi o nanakawin lang nila yung buff. Ganon yung pinapakita nilang Cartesi rule sa ganitong sitwasyon. Execution doing a great job. Minamata lang nila na minamata kung sino yung dapat puguin. Kung sino dapat ipanish sa side ng Brand Esports. Bang! Another arrow! Hindi naman ang araw, sakto. Eto, Max, pero sakto na naman ang pag-heart guard ko ng ating Angela, mga kaibigan, Chakno dito sa may bandang likod. Pero disengage para sa kanila. And nakita mo sa Chakno, hindi talaga nag-disengage. Kung magkasinako pa rin niya pwede sa Copen and Uranus. Para na kay Paris Amsterdam sa may middle lane side. Another objective para sa kanila sa bandang bottom lane. It's gonna be a kill for execution. Hindi pa tapos. Susunod pa ata dito. Lasty, trying to defend the turret. Disengage na muna. Uy, one-on-one. 1-1 with the great one, Ribo. May naman-to-man defense dito ni Sapno kung sino masasalubong niya. Binabantayan niya dito knowing na alam nila yung positioning dito ng Ling. Kaya medyo kinuwagan nila yung positioning para sa buff. Pangilang buff na to? Pangatlo na to, no? Mula umpisa, no? Parang na talaga Mga kinokontra talaga na execution, which is a very good thing kasi alam nila yung capacity ng link kapag nag-full bloom talaga for execution. For Brand Esports. Pero kung mapansin natin, Gold Lead is on the side of execution that is breast full plate para dito sa ating tank confirm execution. So, maganda pang counter na agad if ever mag-stack ang damage, physical damage dito ng Brand Esports. And this time around, it's gonna be the red buff. Orange buff na gusto kontrahin dito. And a killing spree for Hate, killing Coco. Sa ating may middle lane side, si Lasty rin dito sa may middle lane side natin. Pero anyways, naman na araw, one charge for Chakmu. Lasty! Record si natin, pero drive in. Confirm Hate with a Becca kill para sa kanya. Sunod-sunod ang pagpasok dito ng execution. Wala nagiging sagot. Ang Brand Esports, another arrow will be thrown. Disengage siya muna. Hindi, kukuha pa ata sila dito.
ng turtle or babasagin na. You're going in for the turtle. Every time kasi na magte-take ng flash ditong execration, I mean ng Bren Esports, papatayin lang ng ilaw ni Benny Cutie. Yeah. Habang dun papasukin ni Hate. That's unleashing the hate sa 5 membro ng Bren Esports. Oh, speaking of unleashing the hate, yung kanagandahan ng pangalito ng The Dark Knight Falls ni Hellcurt dito, binibigyan talaga ng space dito si Hate para ma-target yung mga bulag na players come from Brain Esports kasi it's very difficult for this Sling to actually to go on different places, lalo-lalo na ka-ulti si Hellcurt. So, edge na agad for them. Know that they have the Chakto on the scrap. Sa iba-iba tournaments, nakilala natin si Chakto, guys. And gold lead is on the side of the execution. That is 6.8 gold together with the BOD for this last set of this match. Abisal araw dito na ito, Max. Pakalat-kat lang to the point na Brain Esports very mindful na sila kung saan sila papwesto. Tama ka dyan, ate mo, Chantel. Grabe, pinapakita dito ni Benny Cutie and Eto Max. Etong dalawang to, yung combination nila, the perfect combo na ano to yung bubog sa talampakan, tinik sa lalamunan. Yung Bren Esports, dalawang strike to di ba? Tatamaan ka na araw. Pag tinamagos yung protekta, papatayin ka ng ilaw. Ayun another arrow. Gagawin sila dito, magdi-disengage lang muna yung Bren Esports. Niya bait lang pala. Power tower. Chakto will fall. That's an overextend. Para sa side na Nasobra ng Philip Bless dito si parang Chakto. But anyways, another araw nga from Eto Max. Mga kaibigan, and unstoppable para sa lahat sa ating laban. And kung mapansin natin ngayon sa ating mapa ngayon, lamang ang execution in terms of tower objective for Bren Esports. This is very crucial though. Yung kukuha na ng damage dito is the Link. So most probably hindi na magkakaroon ng purpose dito si Angela kung walang damage si Link. Tama ka nga dyan. Medyo tahimik ulit ang ating labanan. 10-5 in favor of execration. Gold lead around 7,232 plus the objectives. Wala pa pala nababasag ang Brain Esports sa 9 minutes. Nagmumukhang bata ang Brain Esports na pinapakita ng galaw na execration dito. Disengage siya ulit. Alam po dito, Beshi, ang magandang ginagawa na execution, parang ready anytime. Si Chakto. Kasi naka-flex siya Literal naka-power of nature siya. If ever na may makita siya kalaban dito against Bren Esports at dahil dyan, ang laki ng intimidating factor dito for Chakto. And Lord has been taken here by execution against Bren Esports. Sa pangalan mismo ni Hate, hinahati-hati lang sila dito ni Hate. Sa ganitong sitwasyon, look at the stats of Hate. 5-0-2, another buff na still na naman dito ng execration. Problemadong Bren Esports dito, trying to balance all the minion na waves are laning dito. Pinoposition na dito the final somehow push for the execution. Maaari nila makuha ang mid-turret sa ganitong sitwasyon. At saka actually, Beshi, isa problema pala dito for Bren Esports is that merong Uranus yung execution. So, wala silang TPS. Skill dependent si League. Actually, pag maganda yung pasok niya, it's a good thing agad for Bren Esports. Pero pag mali yung pasok niya, bad thing siya. Kumbaga 50-50. And Uranus, hindi mo siya instantly ma-reverse with that combo come from Link. So, whatever marksman onto this match. And naman natin dito, Lord guys, na execution, dadalhin pero tumilim coming from this execution squad. Nasira ang inhibitor turret sa ating may bottom lane side. Abisal araw to makilasti, pero mukhang middle lane ang kukuha ni the execution. At balibag, Zapno napatay na Team Bren Esports, pero wild charge sagot dito ng Zapno. Napakasakit ni paring Hate, mga kapatid. natin dito, pero may laban din naman si Carty. Nakasakay sa kanya dito with hard card for the Angela and a killing spree para sa kanya. Maaari ba ito marekta ng Bren Esports? Look at that time, I don't think so. Pero makakahinga sila sa ginawa. Sabi ni Carty, ang tagal na natin hindi nakita, Buff. How are you? Nakakuha na dito. 11 minutes of the game. First objective na nakuha dito ng Bren Esports, trying to get the momentum. The bait is laid. Once na makapag-push dito ang execution, overextended team fight, dun sila na-punish. Gayon, tinan mo, yung gigil ni Carty na magnakaw ng mga buff. Kinukuha niya kanina pa ninanakaw para sa kanya.
Alam mo, Beshi, problema nila execution. Di ba, mataba na. Oo. Ngayon, kung mapansin natin, sa lineup ng execution, na ang pinaka-crowd control talaga lang nila is kapag ka tumaba, na tumama yung abyssal arrow Sa laro. ng Selena. So, paano mo ipipigilan yung isang link na nagbibigay na ng damage dito sa Bren Esports? Yun yung magiging challenge for execution to close this game. Because so far, sila pa rin. Yun lamang dito sa laban natin. Pero kung mapansin natin damage dito ni Carty, napakasakit na. Kumbaga pwede niyang kuhanin agad dito yung squish heroes na execution. Unlike for this Lancelot, hindi ganun kadali para sa kanya na i-burst out si Carmilla, si Atlas, yung mga ganun. Look at the item, Beshi. Pure damage siya dito ang Ling anytime. Kung may lalabas sa support dyan, easy pick off dito. Tamang pwesto lang. Gusto ko yung position ng Bren Esports. Very aggressive na sila ngayon. They're trying to hold the top lane. Cardsi going in. Alam mo, kailangan talaga may tigabantay na din si Cardsi. Ito na yung pinaka-final final form Countdown. ng Bren Esports. Final countdown. Kumaga, para dito sa Bren Esports, kailangan as much as possible all in Ling for this lineup kasi nakita naman natin ito yung potential ng Bren Esports to turn things around. Kanina, kumaga nakakuha niya yung mga buff na supposedly ninegate kanina execution, pero this time around in 2 or 30-minute game time, Bren Esports yung may pinakamataas na potential dito actually na magbaliktad ng ating laban. Sila naman na magka-counter invade dito pero na-late lang ang Bren Esports. 10 seconds para sa ating next Lord. Look at the position of Bren Esports. Medyo binibigyan na nila ng heavy rotation. Look at the support and the tank. The Atlas and Akaja positioning themselves. Hindi ata maganda dito. Lasa ng damage coming from the side of Bren Esports trying to hold 3 members. Wala din the final hold. Cardsi from the backlines going in. Where's the Angela combination na dito? Ang ganda ng position. Sabdo medyo pulado. Makukuha na rin yata Sabdo. Sabdo will fall. Master kill. Momentum for the side of Bren Esports. Tempest of play sa ating mo Chantel. Naku po, napakaganda na sakay doon with the hard card from the Angela. Eto, Max, wala na buhay mga kaibigan. Na kill para kay Lasty dito. Pero nakasagot lang din naman si Coco dito lumalaban. Pero tinuhog sa may bandang likod. God like that para kay Power Card si natin dito. Rico, wala na buhay sa may bush. Pero, yung damage na execution, mga kaibigan, running her own for his life, and the legendary for Cardsi onto this match, and ang natitirang buhay for execution is this Hellcurt. Pupos bigla pati pantubos ng execution. 4-man down. Now free lord to for the side of Bren Esports. Bumaliktad. The tables have turned, mga sir. Iba ang pinakita. Shot call, the decision making, the crucial pick-up. It's all about Bren Esports sa ganitong sitwasyon. Now Zapnu trying to hold. He wants to reset this lord. Going in for the bait. Zapnu taking a lot of damage. Shiribo, disengage siya muna. Oh, buhay pa yung Lord, guys! Pero si Zapto dito, halos wala na buhay. Against Bren Esports, Tempest of Blades for Cardsi. Pero kita natin dito, medyo nagugulahan. Si paring Lord natin kung dito mapupuntay. Pero patay si Zapto dito sa ating laban. Babe, si Wap, so tinutuloy dito ng Bren Esports. Nandito si Chaco. Ready and a reset for this level 2 Lord on this match of the immortality for Cardsi. Si Benny Cutie dito ginamit ang kanyang ulti. So, tinan natin dito for execution kung paano lang kung kontrahin dito. Cardsi is on a roll. Yan yung pinakamasasabi natin. Kumbaga, literal na unstoppable kasi wala pa kontra sa kanya. Kung hindi siya ma-burst. Kasi literally, pwede niyang kontrahin dito or pwede niya i-dodge yung pwede iba to na execution. Pero kita natin si Cardsi, naka-ready lang din naman for the vision. Nakikita dito si Eto Max and a kill para sa kanya. Sakto. Doon yung pagkakasakay ng Selena, ng Angela, literal. We are here to assassinate this Selena. That's it. The Battle of Assassins itong larong to. Walang marksman. Lahat assassin ang core hero. Both teams, Execration and Bren Esports, positioning themselves. Walang bibitaw dito sa Lord. This might be the final clash kung sakali. Umangat sila dito para sa Lord. Nakawan na to. Habang binabalance lang dito ng Uranus ang top side nila. Zapno doing a great job para magbigay ng force position or force defense, lumaban ng Bren Esports 4 versus 4 if ever magkakaroon dito ng Lord Clash.
Yes, tama ka dyan. Lord Clash, guys, yan pinaka-inaabangan natin for this match. 16 minutes na ang ating laro ngayon, pero hindi pa rin natin talaga malaman kung sino ba ang talagang aangat in terms of team fight. Kasi so for execution, medyo nagiging trend nila is more on the audition side. So hindi sila fully prepared for a team fight. Like for Bren Esports, full equipped sila, na ready sila to support this lane pick for Bren. Pero anyways, again, this is the level 2 Lord. So very crucial to for the both teams. For Bren Esports, possible pag nakuha nila to, pwede pang pwede pang ma-defend ng execration ng isang buong wave. Pero for execration, pag nakuha sila ng Lord, pwede nilang rektahin. Oo. So mas mahalaga ang Lord sa ganitong sitwasyon for side of Bren Esports. Beshi, gusto ko marinig yung side mo. Ano yung parang pinaka-comeback potential dito ng Bren Esports to stop yung force push na ginagawa ng execration? Ewan for Bren Esports dito, ang pinakakailangan lang talaga nilang may i-force nila dito yung pangalan ito na yung Hellcurt na gamitin agad yung ulti para pero anyways, si Eto Max wala ng buhay na patay at nadali dito di para fuse -1 agad for this execution squad out to this match and possible Lord objective for Bren Esports. Pero look at that, the focus fire coming from the side of Bren Esports, hinuhuli na dito si Hate, kumabos sa Cyclone niya, nahuli dito si Hate, and this is a big opportunity. Si Zabnu taking some para time. nakita natin to. Para nakita natin Napanood natin to. number 2. Parang nag-stick na lang sa objective or tower push dito ang execution. Pero anyways, mga kaibigan, kita natin wala pa rin nagtatry. And ito na naman yung buff ng Bren Esports. Itatry ko wild charge dito para kay Jack. May immortality dito si Cardsy and grabe rin damage niya against Zapna actually, which is Ayorenos dito for the side of execution. Nililito-lito sila na execution dito para lang hindi nila ma-focus fire yung mismong Lord. 14 seconds para sa death timer na ng kanilang Lancelot. Now, makabubuhay ulit ang kanilang core hero. Makakahinga na naman execution. Gusto ko i-comment si Zapno doon, the clutch cut or tamang push lang nila pinakita. Tamang-tama yung niya. Pagkuha niya din sa mid turret na samang mas makakabigay ng pressure para magkaroon ng bigger minions ang side ng execution. Actually, perfect timing. Yeah. Yung ginawa ginawa dito ni Zapno kasi na-force dito yung Bren Esports na umuwi para i-defend yung supposedly ginagawa niyang objective for execution. So, supposedly, si Benny Cutie, mga kaibigan, na nahuli dito ng Bren Esports. Si Zapno nandito na iwan sa mid lane side natin pero meron niya immortality. So, more on the map siya na gagawin dito. Pero mapansin natin for execution, guys, as much as possible, ang pinaka ginagawa nila is to make their lanes as much as possible kaangat yung win nila. Hindi nila hinahayaan tumawid pa sa river. Yun ang ginagawa ng execration. Dinadaan nila sa minion waves, the force, balance minions. Look at Q1 with the great one. Inohold nila, it's only a bait. Trying to kite Zapno, inaalis sila sa mismong strategy. Zapno, trying to buy some time dito. Now, pina-force push ata dito sa bottom. Force clash ata nangyari. Yun yung sinasabi natin. What a trade for Bren Esports. Napatay, yes, si Parefew dito, pero nadali at napatay si Hint dito. Naku, napakagandang setup play come from Lasty. Naiwalan din naman Winter Truncheon for Eto Max plus dash out, pero legendary is there for Cardsy. Isama pa si Angela na nagbibigay dito na Delupio para sa side ng execution. Sakto dito, yes, that is Ayorenos, pero this is Cardsy na Bren Esports. Find yung eyes, napakahunat, pero nito si Benny Cutie for the backup. First away lang naman, pero dash para kay Cardsy, palayo. And si Chakno, nandun pala, nagkiklear na minion. Binabalance lang para hindi makaangat mismo ang mga minions ng Bren Esports. Cut after cut, ultimate German cut ang strategy dito na execution. Alam mo, salin-salin lang eh. Mamamatay si Sapnu, buhay si Benny Cutie. Later on, mamamatay si Benny Cutie. Buhay naman si Hate dito. Salitan ang ginagawa dito ng Bren Esports. Well played din ang pinakita dito ni Chuck, no, trying to hold ang mga linya nila. Walang bibitaw. Hawak lang
kung makakapit lang na malalim sa cellphone. Pero ito, medyo ang pinakakailangan mong pansinin is yung KDA dito ni Rebo, which is 1016. So, ibig sabihin, yung isa sa mga crucial factors in terms of team fight, hindi ma-penetrate dito na execution. Kasi malaking bagay talaga for Cardsy, kaya siya nagiging matapak to engage ito team fight. Kasi meron siyang Angela inside him na mabibigay na support sa kanya whenever magiging delikado. So, anyways guys, for execution na pinaka-kinakapitan nila dito is as much as possible, paangatin lahat ng minion wave nila para if ever na may mapitas sa kanya Bren Esports, sila pa rin ang lamang pagdating sa minion flow. Exactly, tama-tama. Eksakto sinasabi mo dito, ate mo Chantel. Pero mind you si Benny Cutie, position ni Benny Cutie, ini-snipe niya kung nasa si Angela. Hinahanap niya. Once na makuha kasi nila si Angela, yung mismong buhay dito ni Cardsy or the Ling, may hirapan. Kumlash. Hindi nila ma-snipe. Well played para sa Angela. Si Rebo, hindi siya lumalabas. Nagtatago lang siya, nagtatago. Uy, space provided. Nililip lang ni Abdo. 3 members na rotation is good for execration. Kapalit dito, dumilim na. Trying to go for the Lord. Nakuha dito ni Chakno. Sinundan pa nga. RKO sa mukha. Hate! Ball! Nako boy, we're not sure if good trade to, pero ang pinaka-sure lang natin na kuha dito ng execration ang Lord against this Bren Esports. Napagandang space action for them. Although, ang crucial part, ang napatay ay si Hate. Diyos ko, nakita niyo yung pinakita guys. Yung space na pinakita dito binigay ni Sapno sa buong team ng execration. Sabay-baying sometime dito ni Chakno and Benny Cutie combination. Eto na, nililigaw na ni Lord. Eto na yung possible comeback ng Bren Esports trying to hold then. Hindi ko masasabi 100% good trade yung pinakita nila doon. Pero still, umaangat ang minions ng execration dito. Oo, pero kung mapansin natin from the other middle side, konti na lang madedefend na dito madedefend dito na nga Bren Esports yung Lord na execution. Sobrang bilis na lang for them to actually defend this Lord. Kalahati na lang ang buhay. So for execution sakto, buhay na dito si Hate. So kumbaga very crucial dito yung magiging team fight nila next na may effort team fight na si Cardsy ng wild charge. Mga kaibigan, pumasok dito si Benny Cutie para na damage. Nandito na ang heart card na Angela natin kay pare Cardsy, and that is it. Sa may bandang forward naman natin, that is up to on that Uranus. So medyo kulang sa damage dito ang Bren Esports. So question here for execution, kung kaya ba nilang i-base push dito ang Bren Esports? Pinipwersa na nila, Beshi. Tingnan mo, minion, tumawid na dito sa river. Buwelo na buong side na execration. Medyo masyado malalim dito si Sato. Nasa na kanyang mga kasama dito. Pulado, pop immortality dito. Tempest Blade sa mukha. Hindi kami nagtitipid ng skill sa ganitong sitwasyon. Forward match si Lassie dito. Perfect match. Kukuha ata ng RKO dito. Eto Max backing away sa kanyang position. Going in na. Huli na. Eto Max. Opa si Cartesi. Focus fire. Nag-winter plancha ng tropa natin si Eto Max. Pero still, Eto Max will fall sa kamay mismo ng Bren Esports habang si Chakno buying some time dito. Kaliwat kanan bagbangan siya Tel. There you go. Will fall. Matay. Hinga malalim. Buhay pa ang base militar ng Bren Esports. Diyos ko. Ano yan laban for Bren Esports onto this match? Pero kita natin for execution, kayang-kaya nila natapusin yung laban pag dediretsuhin nila yung objective dito. Although for this match, we have a Chakno here and hate action yung una mabubuhay para sa nilang team. So medyo kulang yung damage dito ng execution at this match. Pero as we could see here for Bren Esports, eto Max dito nahuli nila and a legendary for Cardsy on the King. 18-19 for the KDA. Napakasakit po, Eddie. Grabe, 25 minutes sa ating laro. 16-28. Masagang mga torre dito ng Bren Esports habang hindi pa nakaka-force push ang side ng Bren against execration. Waiting ata sila sa next turn dito para sama makabuelo. Oo, so next turn guys, that is 35
seconds. Actually, for exit dito, ang pinaka-ano lang talaga nila, ang crucial part is kung paano magiging initiation nila together with this Dark Knight Falls. Kasi for Brand Esports, Outlast, pero tingala naiwan dito. Mga kaibigan, si Paris Zap na natin, napita mag-winter truncheon, from Lasty. Nice RQ, come from Lasty, pero not enough damage na mga kapatid, pero na mag-alis ni Colts, very cute, legendary dito para kay Colts, very cute, wala na dash away para sa kanya, pero flicker in para kay Pew, and a double kill for Colts as well. Naku, 2-man down for the side of Execration habang buo pa ang Brand Esports. Kaka-respond lang dito ng Lord. Are they going for the Lord? No, hindi. Si Hate, naghihintay siya doon na kukuha sana ng Lord for the steal, pero nag-decide ang Brand Esports sa yung Lord, sa ang vision ng Lord. Possible, diretso to. Pwede natin tapusin to. Winter Truncheon to buy some time. Focus fire. Eto, Mac, bail out na muna. Gustong kumuha dito ng Torre ni Cardsi, and another arrow will connect. Hinga malalim mga sir. Baharing final push na to. Focus fire. Disengage na muna ba? Napakainit ng laban natin. Pro-reaction sa laban na to. Abisa laro, tumama dito. Trabahan si paring po natin. Pero kita natin itong wild charge para kay Jackno. Yung wala na buhay halos. Pero buhay na dito. Pero dito na. Split. Ate T5. Yung napanailan naman. Pero legend na may Carly. Tinitira yung base. Kaibigan for this series. Favorite na boss. Kasi lumalaban pa rin si Carly. Dito punong-puno. Ang buhay patay din. Si paring Eto Max natin. Wala legendary para sa kanya. Dark Knight. Oh, patay! Wait, brutality si Carly and a shutdown! Mga kaibigan, on to this match! Palitan ng kills dito. Palitan ng push. Pantay na ang kanilang mga Torre. Look at that. We're sitting around 190k gold for both teams. Pwede na yung gold para sa mga susunod na series eh. Lang na. Best Pwede mo pabili ng bahay, Beshi. Nabanggit mo na rin yung susunod na series. Pero wait lang, si Coco dito wala ng buhay. Nasa kanian sila. So pwede ito maging bonus round for Execration. Wild charge para kay Chakno. Pero buo. Or buhay na buhay. Ang buhay dito ni paring Coco. Ready pa para sa kanya sequel sa next year. Angela disengage para sa kanya. Pero ito, Prof B, kaya sinabi natin, meron pa tayong mga susunod na series. Pero ganito, kainit ang ating laban. Unang series pa lang ngayong araw. Napakakunat ni Coco. Kunat. Pero titignan mo yung positioning mismo ni Ribo. Guys, pansinin niyo Angela. Wala siyang depth sa mismong laro. It means ganun siya sa kaalaga sa position. Alam niya yung kailangan niya gawin. The crucial hard guard ang kailangan ibitaw dito. Pero Ribo lumalalim dito against Execration. Pino-force push dito ni Chaknu to give the positioning na mamember ng Brand Esports. Lord is already up for grabs, pero iba yung minions or balancing minions sa pinapakita dito ng both sides. Oo, kumbaga kanina yung strength ng Execution na kicker nila yung minion wave para nakaangat yung sa kanila. Yun na rin ginagawa nila ng Brand Esports. And ang crucial dito is merong Lord. At ang very crucial talaga dito, unang bumitaw actually sa mindset na manalo, yun yung magiging problema. Or kung sino una magigil actually. Sa mga hindi nakapansin, 29 minutes na po tayo sa ating laban ngayon. Napakainit for this game number 3. Again, kung sino matatalo dito, automatically pupunta sa ating lower bracket. Walang gustong bumitaw. Kanilang mga hawangan dito. Cardsi, hard guard combination dito. Grabe! Watch sa tatlong Buhay pa dito si Cardsi trying to life steal sa kanyang mga gilid ng mga jungle minions dito. Still, they were able to take down Hate. Unleash the Hate. Hate will fall. Jackno trying to buy some time again. Naku po! Nag-hold in the base position coming from the side of Execration. Pinapanin sila ng buong Brand Esports dito. Grabe yung nangyari doon sa Execration, guys. No life si Lasty, si Cardsi, pero ready doon yung Brand Esports on this match. Nasama pa si Chaco dito. Sakto is the only player left for Execration to defend their base. Although yung minion wave dito ng Execration is nakaangat. Pero death time natin, it's gonna be 16 seconds bago mabuhay dito yung Hellcurt, which is medyo delikado actually for Execution na mag-clear na minion wave kasi as much as possible gusto natin maganda yung maging pasok nila, pero anyways napakakunat na naman Divine Judgment dito pa kay Q. One man down, sirang Immortality and a kill for Brand Esports. Dalawang core hero dito ng Execution mabubuhay na pinadilim na, wala nang hintay-hintay pa, buying some time. Tempest of Blaze kinasa na dito, they want to focus na this huling base militar. RKO kinumit na rin dito para walang defense. Take down the turret. Brand
Esports was able to close the series against Execration. What a game! What a game by Brand Esports! Literally, Cardsy was the is the hyper carry of this team. Proven and tested. Nakita natin yan for this game number 3. Hinga tayo guys. Ay guys, lahat tayo panalo dito sa mga nangyayari. Pero tinan mo naman, sobrang saya ng Brand Esports sa ganitong sitwasyon. Mapupunta sa lower bracket ang Execration. Pero, guys, ang masasabi ko lang, wait, everything for that game is Cardsy. Very, kita natin yan for that game number 3. Talagang silent na hinabol niya yung mga kailangan niya habulin for that game and totally winning that game for Brand Esports. For Execution though, medyo kinulang lang siguro on the latter part kung paano nila i-end yung game. Nakulangan sila. Tsaka yung misposition nila, the force clash dun sa gilid, na-punish nila ng ganong kabilis. Kailangan medyo mag-adjust ang buong side dito ng Execration later on sa kanila mga susunod na kalaban. Pero still, what a great game. Hindi lang good game, great game na eh. Kahit ako, out of words. Guys, kung mapapansin nyo, yung setup ko sobrang different kung paano nag-start yung game. Hindi ko alam kung bakit kita yung nalindahan ngayon. Ginagano mo na lahat, no? Ginugulo mo na lahat. Sa sobrang nawindang din ako sa laro, pero literally, that is just the first series of our playoffs. First series pa lang. Guys, kumbaga, sobrang ganda. But anyways, that is a GG well played to both teams. Again, congratulations to Brand Esports for winning against Execution with a 2-1 score. Of course, may masasabi ang ating panelist desk. Shane Bumanji and Potters, take it away. Maraming salamat Prof B and Chantel para sa isang matibay na shoutcast. Oh my God. More than, I think almost 30 minutes, if not 30-minute game has been witnessed mula sa Bren versus Execration game number 3. Pero I know everybody's hyped. Pero bago tayo magtungo doon, I would just like to remind you guys of our mythical draw giveaway, no? Sa mga viewers natin dyan, bago kayo mag-alisan, to do it, to join, okay? Ito lang ang tandaan yung detalye. Visit this site, bit.ly/MRD-29. I repeat, bit.ly/MRD-29. Alright? So, buksan nyo yung mga browsers nyo, kahit sa phone ninyo, visit that site. That is the form for our mythical draw. Okay? Again, we're giving away 3 legendary prizes for every day that we have this playoffs para sa MPL, and that includes Smart Giga Games. Meron din tayong napakaraming skins and diamonds mula sa MLBB, 30,000 worth yan. And of course, we have the Realme Buds too. On top of that, kung sumali ka, nakapag-register ka, na-fill-upan mo yung form on all of the 3 days, you are eligible to join the mythical draw, of which hindi lang yung mga prizes na nabanggit ko kanina ang meron ding Realme 6 phone na included, and a limited edition signed na pirmahan na MPL PH jerseys and jackets. So again guys, I repeat, bit.ly/MRD-29. Sadly, hindi namin siya mapin comment ngayon for some reason, so kayo na bahala pumunta dyan, okay? Register now. Fill up that form. Okay, mga tol. This is it, ano? 2-1 from that very long but intense game number 3 between Execration and Bren Esports. Aking mga panel batters and Manjin, what are your thoughts? At least tumama na kami ni Manjin. kahit ano lang, isa lang. Pero kidding aside, kailangan natin bigyan ng emphasis dito kung gaano ka-clutch player talaga si Ribo. Yung mga ultimates na ginagawa niya dito kay Carl Z, naliligtas si Carl Z, ang daming times na dapat natutumba siya. Kaso dahil kay Ribo, talaga nakakatakas si Carl. Grabe, no? Grabe. You really have to give a lot of emphasis on that. Execution dito, this is a phenomenal performance coming out from their side. Hindi mo matatawaran yung ginawa dito nila Eto Max, sila Chakno. Yes. Alam mo tol, I believe tol, no? This is funnel beyond funneling. Etong Angela na to by late game. Talagang napaka-reliable ni Carl Z. He was able to pick up the swords when it mattered, no? Lalo na dun sa may bandang brush side sa may baba, no?
Tapos yun na nga, I love the way you pointed out yung si Ribo dito na dyan lang siya, tol. Halos lahat sumusuporta. Not to mention, even Few himself is also there to support. The Bren Esports is a very good new formula on their lineup, which is ito na nga, si Carl Z talaga. Lalo pa napapura ng nauusong panel strategy ngayon. Yeah. Para sa akin dito, it's a matter of, again, decision making and who is the clutcher. Kung meron mang ganong Clutcher. kung sino yung mas clutch. And I think with the experience na meron ang Bren, especially this guy, Carl TZ, ang Superman, ang Batman, actually, sa lineup ng Bren. I think ito yung LeBron James nila kung sa buong All-Star team. Ito yung Kevin Durant. JSW hitting the game-winning 3. The Snake. Carl TZ, pare, with the Ling. Gusto ko lang i-note dito, paring Shinbu, execration, I think panalo talaga dapat sila. I mean, anong mga bandang gitna, parang napapasabi na ata ako na grabe, talo yung Bren, parang mali ako ng prediction and yung Exe, eto na yung bago, parang sa wakas, Exe, lahat chumichir na tayo. But there was one moment in time na sobrang down nung Bren, lamang na lamang yung Exe, but one play in the mid lane, hindi ko alam kung nakita sa highlights natin yun, when it's ano nagkasabay-sabay nagkarambulan ng 5. It's going to be the laban sa Ling, 'di ba? Spadahan. Yes. Spadahan. So nagkarambulan yung 5. Pareha sila may lifesteal, yes. Pareha sila may endless battle, naka-queen swings pa nga itong si Lancelot. Pero kung clutch moment, doon na nagmamato yung killing spree para sa akin kay Carl TZ. Clutch moment, Lancelot versus Ling, pareha sila nakakapatay. Yes, pero kada patay ni Ling, may extra health siyang nakukuha. Kada isang hero, munti ka na siya mamatay, nakatusok siya ng isa na matayon, extra health galing sa killing spree. And dahil doon nakakapag-outplay sila. After that play, specifically in the mid, nung nagpo-push yung Exe, all throughout, Exe trying to go for arrows, trying to go for picks, pero hindi na nila makuha. Kasi nga, nag-scale na. Ikaw na nagsabi, Shin, mas nag-scale na yung line ng Bren. And with that, grabe, props sa dalawang team. Nag-expect pa ako na sobrang dami sa Exe para sa bottom lane. Sa bottom, so lower bracket. Solid game. Grabe, tolo. Actually, pag tingnan mo din yung itemization dito ni Carl Z, no? Hindi lang siya naka-queen swings, tol. Naka-brute force breastplate din siya. No? So, talagang talagang it's leaning more on the defensive side. Itong itong Ling natin on that part. I just want to pinpoint then, no? How that game dragged on to 30 minutes. I just want to pinpoint na umabot yung game natin up to 30 minutes. I just want to emphasize of how utility sometimes in the late game is more impacting, no? Kumpara sa kills, kumpara sa mga killers nyo, no? Kanina talaga sila Zap at even si Chuck, no? There's a lot of pressure. Ang daming cut na nangyayari just because lane control proves higher value kumpara sa kill kanina, no? Sa late game ng game natin. So, yun lang on my point for that one. Pero mas maganda na marinig natin yun mula sa mga players natin. And we have our interview ready mula sa side ng Bren Esports, mga kaibigan. At ayan, si Armored ba? Walang iba. Mga kaibigan, ang doktor ng Mobile Legends, si Doc Ribo. Doc, naririnig nyo ba kami? Narinig. Okay, ayan. Alright, Doc. Paunahin ko muna mga co-panel ko. May mga katanungan ba kayo para kay Ribo dito, tol? Una na, unahan mo. Una na ako. Doc, grabe, wala kang deaths dito sa game, no? Paano, ano na yan pumapasok sa utak ng Bren that time na clutch moment na mukhang talo na talaga kayo in the early stages pero ano yung bawi doon? Bigyan nyo kami ng bigyan mo kami ng sobrang lupit na detalye kung sa tingin nyo paano kayo nakaka-comeback. Parang late game lang talaga, tas inaano na lang namin na magkakamali sila sa uli. Antay ng mali lang. Ito ang aking katanungan naman, no? Kakaiba yung play na ginagawa ni Zap at nila Chuck doon, no? It does seems na kung 5v5, dehado na yung execution. So ginagawa nila puro sila cut, 'di ba? Ano ba yan? Naging problema rin ba yun sa inyo? Or hindi naman? Naging problema kasi yun. Kasi na-push niya yung mga third tower namin, kaya yung malalaki na yung mga minion. Kaya nahirapan din kami patayin agad.
Tapos yung graph din na ano kami nakakatan ng mga lanes, pati yung radius. Kaya nahirapan din kami mag-push. Okay. Ikaw, Matters, any question? Ang aking katanungan dito, nakita na kami ng Hanso galing sa inyo. Meron pa bang ibang tinatago ang Bren Esports dito na magugulat pa kami lahat? May paggulat pa ba? Meron pa. Meron pa. Ayan. Meron pa. Kaya nang exciting. Gandang laban nyo, parang MSC, tol. Grabe. Pang mabaan. Ribo, may gusto ka bang batiin, tol? Pasalamatan on this victory, on this game on victory, lalo na semifinals na rin kayo. Papasalamat ako sa Bren, kay Boss Jeff, kay Boss Jag, pati sa coach namin, pati sa 6-man namin na si EJ Taps, sa mga sumusuporta sa Bren. Ano lang, supportahan nyo lang kami hanggang sa makuha namin yung job. Okay. Maraming salamat, Ribo. I'm sure na gusto nyo muna magpangaden mula sa laban na sa good showing. Ladies and gentlemen, Ribo, mga kaibigan, mula sa Bren Esports. Now moving into the semifinals of our playoffs, no? Hindi pa naman, guys, tanggal ang execution. Tandaan niya yan, they're gonna be moving naman, they're gonna be dropping para sa second round ng ating lower bracket, no? So, tuloy-tuloy pa rin ang laban dito, pero grabe, tol, ibang klase ang unang series natin. Unang series pa lang. Unang komento dito ng mga viewers natin, no, sa milyon-milyong viewers natin para daw finals, tol. Unang series pa lang, tapos yung next mo, rematch of the century. Rematch of the century. Onyx Sunsparks, no? Oo, men. And sa totoo lang, if you're an execution fan, magbunyi ka kasi sobrang ganda ng chances ng execution kung ganito yung pinakita nila ng upper bracket. Men, kakaiba to. First time to. Sa akin din. Hindi mo basta-basta ma-discount yung execution lalo na sa ganong klase. They are now a threat. No? Yeah, sobra. Nakakatakot talaga. I would admit myself. Ako talaga, I'm a fan of execution din. Like on the story. Ano talaga sila eh? Kailangan mo ng emosyon. Pinoy na Pinoy eh. Emosyon. Oo, Pinoy na Pinoy. Oo, Pinoy na Pinoy. Pag mo tong team na to. Anyway, magpapahinga muna tayo. Magkakaroon tayo ng napakaikling break kasi ang init na naman ng laban. Inyong matutunghayan sa susunod na series natin. That is Onyx versus Sunsparks, tol. Rematch of the century nga. Tama ka dyan, paring Manjin. Of course, maraming salamat sa mga palas natin kay Butters and Manjin dito. And again, MPLPH Season 5 is presented to you by Smart with our official sponsor, ang Realme Smartphones official gaming headset, of course, Logitech, and is organized by Moonson. Mga kaibigan, bago tayo magtungo syempre sa ating break, we will deliver you to the top 5 place hatid sa inyo ng Realme. Still waiting for your epic battle? Wait no more. Make the switch to Smart LTE and experience greatness with the country's fastest mobile data network. Are you game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day, for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99.
camera, Pro Display, Realme smartphone. Dare to leap. Realme 6 Pro, 6 cameras, Pro Display, Realme smartphone. Dare to leap. Still waiting for your epic battle? Wait no more. Make the switch to Smart LTE. And experience greatness with the country's fastest mobile data network. Welcome to my castle, my friend. Who is powerful? Rock doesn't want to be your enemy. Rock likes sleeping. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Monster kill. Mega kill. Killing spree. Killing spree. Mega kill. Go first. Unstoppable. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Our strength and courage will be eulogized in the galaxy. Faith is my unbreakable sword. Legendary. Legendary. Unstoppable. Dawnbreaker. Legendary. Double kill. Only light can drive out the darkness. First blood. Stand aside. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Shut down. You have slain an enemy. Killing spree. My fate. Unstoppable. Mega kill. Legendary. Double kill. Godlike. Download for free. Mobile Legends Bang Bang.
Download for free. Mobile Legends Bang Bang.